Madam. Boy ako sa sadyay, ano ganun. Yeah. Ah. Nalaro ka pa? Wah. Si Pastor. Next time, dalawa na order ko, Chard. Yan. Wala ba sa Ay, kinabahan ako sa spatyo kanina. charge na eh. Namamagaan. Ay mo masukan? Kabila ka! Purpose lang yata ako. Swing yung smash ko eh. Yung smash ko natin dito yung mga tik-tik talaga. Ay, wow. Hindi ko magawa eh. Maldita ko. Yung smash ko malala. Yan ang busalan. Yan ang busalan tamot. Yung busalan yun. Buwang bakla. Ginagano. Ay! Uy, bayaw mo na pangalan. Wala ba ano kaya? Ayun ko makuha. Sabi sa kukuro. Ay, sabi mo sa ni Kuya Glenn. Mama na kasi din naman Kuya Glenn. So, update yun dito. Sorry, Kuya tayo. So, yung tawar mga. Wisan pa tayo ka? Lumabas na siya. Kinukontak ko ngayon. Ayun ni Kuya Bro. Na, tapos na daw. Ayun yung sumama. Ay, hindi, sama daw siya. Sasama siya. Saan siya pupunta? Ewan ko sa inyo. Sabi niya maglalagay lang daw siya ng ano sa gamit. Mag-ano lang daw siya ng gamit. Ay, cash po bibigay ba sa'yo? Ay, di ba siya lang? Sige, Gcash mo. Dahil hindi spicy at saka di garlic fried rice, 150 na lang. Joke! Joke! Nalugi! Iba yun. Siyempre mayroon tayo Ayan, deductions. oo. Magkaibigan naman tayo, baka bigyan mo discount video. So, Basta ibenta ng Kuya Glenn. Ay. Gabi, kasi nabibenta ng kain. Kasi nabibenta ng kain. Bibenta dito sa kung Yudo. Or sasama ka na eh. Ha? Ako ko rin yung video.
Nung buri ba? Ay, ka rin. Maluwat kasi ka rin eh. Buri mo at Kasi may sobrang dami ko sa bahay. Lagay ko ito. yung malaki. Wala na tayo magpainawa. Alitin niyo po. Quiet. Ano po yung flip? Ano yan? Malaki ka na? Gusto niyo doon? Kala ko alis buwi ka na? Kala ko Maluwat kasi eh. Uy! Tani Kuya Glenn. Saan daw tayo? Pwede guys, 1 ka. Wow! Awar niyo buri. Back na. Glenn is back. Swagger. Malakas ka natin yan. Summer break. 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 Chard! Alani. Wala na po. Amoy noodles. Nice game. Yes, game.
laro natin. Ano, paano nilalo? Ay, labak dito kayo. Ayun, kaya ka. Hiring naman kami lang. Oo. Ayun si Jay. Bagong hiring mo. Nakuha sa camera yan. Ano lagi raket? Raket.
Sinelas na ka. Sila